Hi guys, kumusta ang lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ang maibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang pagpapatayo ng dream house ng ating kababayan na nasa ibang bansa rin. Salamat Ma'am Corazon Kin sa pagpapahintulot na ma-feature ko ang dream house nyo sa aking channel. At ito ang plan ng kanilang dream house na sila rin mismo ang gumawa. At tinumpisahan na ang construction. Matibay ang pagkagawa dahil 16mm ang ginamit sa mga vertical bars ng mga poste at 16mm din ang pundasyon. Panoorin po natin. Dito naman ay makikita na halos matapos na ang CSB walls at itinaas ang tie beam at flooring ng halos more than a meter para safety pag bumaha. Panoorin po natin guys. Magaling ang kanilang foreman dahil para mas matibay pa ay binuhusan nila ang mga window at door lintels. At nakabang na rin lahat ang mga tubo ng electrical, pati na rin ang mga utility box. Panoorin natin guys ang mga iba pang videos sa kanilang dream house construction.
Hanggang dito na lang guys, sana ay nagbigay inspirasyon ito sa ating lahat na sa ating pagsisikap, pagtsatsaga at pagtitipid ay makakamit natin ang ating mga pangarap. Maraming salamat po sa mga viewers natin at sa mga bago po sa ating channel. Sana ay huwag niyong kakalimutang pakiclick ang subscribe at bell button upang lagi kayong updated sa mga bago nating videos. At pakilike and share na rin po sa ating mga kaibigan. Bago tayo magtapos guys, panoorin po natin hanggang sa uli ang aking mga channel members. Maraming salamat po ulit ang inyong kaibigan, kapatid at kakosa, Arki Peter muna.